Ano? Kinuha mo ba yung 500 sa bulsa ng pantalon ko? Ano po tay? Sabi ko, kinuha mo ba yung 500 sa bulsa ng pantalon ko? Nawawala kasi. Ano po tay? Hindi po kita marinig. Damuho ka? Bingi ka ba o nagbibingihan ka lang? Ay, hindi talaga kita marinig tay. Ano ba anak? Ang lakas na ng busis ko. Hindi mo pa rin ba marinig? Ay, hindi ko talaga naririnig tay. Gusto mo, palit pa tayo ng posisyon no? Dito ka, ako dyan. Oh, sige nga. Few inches later. Tay, saan kayo nagpunta ng babae niyo kagabi? Ay, oo nga anak. Tama ka nga, hindi ko rin naririnig eh. O siya. Hayaan mo na rin yung 500 na yun. Sabi ko sa'yo eh.